I'm spending for bullets. I'm spending for gun. And who do I kill? The Filipino. Walang kwenta. Ako naawa rin ako sa inyo. But that if you choose the way of life, bahala kayo. Pero ako, hindi magsabi na, basta ako sabi ko, ako, peace lang. Kung kaya ninyo makipag-usap, wala akong problema. Just drop your weapon. Stop fighting, and we will talk. And I can give you right away 1/3 of what you are asking. 1/3, 1/3, 1/3 is 1. Baski 1/3, ibigay ko na sa iyo. Baski yung pera na kakunti-kunti para sa ating bayan, paghati-hatian natin yan para gumana naman ang lahat ng buhay ng Pilipino. Pero if you remain to fight, well, problema ninyo yan. Ayan, may bago ng Glock na huwag ninyong isabi doon sa may 45. Kasi magkakaroon ng you start comparing your guns. Totoo niyan, ako ang baril ko, Glock. Hindi naman ako sa pero ang sundalo kasi, noong nag-survey ako, anong gusto mo, Glock o 45? Maganda talaga yung 45, sir. Ayaw maalis yung muka ng 45 ang gusto eh. Pero yung Glock is hindi kinakalawang yan. Baski siya 2 months, ilagay mo lang yan dyan sa ilalim ng kama mo kasi mabasa. And it can fire still with efficiency. Maganda yung 9mm. Yung nahawakan ko, hindi lang ako nag-ingay. Hindi ko naman sabihin na pangit yung 45. 45, bigat. Tapos sige mo, linis. Hala, kalilinis, linis. Lagay ng magasin, tanggal ng magasin, linis. Kak, pagkatapos, bang! Yun. Tinamaan na sa... Yung Glock, walang linis-linis yan. But it could do you good if you just clean it periodically. Once every 3 months, gano'n. Baski dalhin mo yan sa operations. Pagkatapos, just wipe it outside. Maybe in inside. Tutuyo lang rin yung kanya. It's made in Austria. And it's a good gun. Tama na yung 9mm. 9mm lansang ice pick, pareho lang yan pag pumasok sa katawan mo. Half dose masyado yan. Kaya ako binigyan ko kayo, sabi ko, tamtax lang nga, matulog mo, garay ka mo. Bahala pa kaya? Buo. Gamitin nyo yan. But you need to be proficient. But I repeat, I have yet to encounter a Glock that I fired for the first time nag-jump. Jump free yan. So, alagaan ninyong mabuti. Hindi ko naman sabihin magpakamatay kayo. Sinabi ko lang, mamatay kayo. Yung draw, hindi mo marunong mag-draw yung NPA. Wala mo yung baril. Mga paltik lahat yung karamihan dyan. Practice draw. You have the advantage. Magasin yan, mas marami pambala.